nakababa siya, tumatagas na rin yung ihi niya. The parat is so amoy na talaga. Parat or panghi. Awa, plot twist. Ako yun. Oy, mahirap yun na kasi kumpara sa tae, kapag natatai ka, diba? Kayang pigilin eh. Kahit sumisilip na yung tae mo, pwede pa siyang bumalik, umatras. Wait lang, let me explain. Pero ang ihi, kapag may tumulo ng isang patak dyan, sisirit na yan parang falls. Hindi mo na talaga mapipigilan, legit, Dudski. Based on my experience, wag mo nang barahin yung totoo yun. Pero dito ko lang napatunayan na hindi talaga tayo perpekto. Hindi naman. lahat binigay sa'yo ng Diyos. Matalino ka nga, magaling kang magsalita, dami followers mo, pero bastos ka. Hindi ko naman masisisi yun kasi maliit yung gallbladder ko. Diba? Kung ano-ano kasi iniinom mo. Sabi kasi nila, stay hydrated. Ay, nako. Kapag usapang traffic talaga, may kanya-kanya tayong mga panic experiences dyan eh. Legit yan, as pasahero. Totoo. Kaya eto, Kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng pasahero kapag traffic! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga makeup guru. Ma'am, medyo matatraffic tayo Grabe wala ring shortcut. Ayo nga. Okay lang kuya, go. Magme-makeup na lang muna ako dito sa kotse mo ha. Sige ma'am, sige po. Yan. Concealer, bronze. Ang ganda ko na! Ang ganda ko! Ma'am, maganda ka na ng lagay na yan. Yes kuya, may sinasabi ka? Para kasing medyo dapat i-tone down niyo yung foundation niyo, masyadong maputi. Tsaka tingin nga, yung blush niyo ma'am, dagdagan niyo para pakak. Kuya, seryoso nga ba? Seryoso ma'am, okay na nga. Ayan, contour natin. Diba? Patingin nga ng lip tint mo ma'am. Ito. Naku, saan ba kita ibababa ma'am? Sa office. Sa office, bakit? Office? Mag-opisina ka, tapos ang putla ng lip tint mo. Naku, paano ka mapro-promote niyan? Sandali sa susunod na traffic light, ayusin natin yan. Ayan! Ito yung mga makeup guru. Diba? Pero saludo ako sa mga pasahero na na umaalog-alog yung sasakyan. Like may mga humps and all. Pero gagi pare, these shorties so legit talaga. Kasi pantay yung eyeliner, lipstick, no lampas and all. Grabe, yan ang tinatawag na grace under pressure. Ay, wow. Skills talaga yan. At ang hirap maging babae talaga. Kilay. Kasi may mga girls na parang, I can't go out without my kilay. May mga ganun sila. So during the traffic, doon nila ginagawa yun. Totoo yan. Meron akong isang experience. Yung tatay ko, nakita ko sa may likod ng, yung sa upuan, likod ng upuan niya, may makeup. Nagalit yung nanay ko. Kasi sabi niya, may babae ka, no? Ayun pala, may pasahero siyang nagme-makeup, nagpreno bigla, nagprint yung mukha niya sa upuan. Ay nako. Kaya sa mga pasahero dyan na nagmumultitask and all, saludo kami dyan sa inyo. Pero mas saludo ako sa mga taxi drivers na makeup guru. Ay, bawasan mo yung concealer. Baka gusto maging driver/beauty content creator. Yan, why not? Diba? And anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa, ito ang mga Mamaru. Kuya, wala ka na bang ibibilis pa? Mariusep naman, malilate na ako! Ay, ma'am, traffic talaga dito sa area na to eh. Kaliwa mo dyan, ikaliwa mo! Ma'am, bawal po, one way yan, ma'am. Ikanan mo dyan sa kabilang kanto dyan! Pero ma'am, dalian mo, ayan, bumusina ka kasi ng mahaba para gumilid sila, busina ka! Teka nga, ma'am! Bakit ba marunong ka pa sa akin? Kuya, malilate na ako. Kulang ka sa diskarte. Anong diskarte sinasabi mo nakisakay ka na nga lang dito sa jeep. Sino ka ba? Talagang di mo pa ako kilala, ha? Bakit? Sino ka ba? Itong mukhang to, ako, si Jessa. Yung ex na pinagpalit mo kay Sheila na taga-section Santol. Jessa? Di ka pa rin nagbabago, Mar. Wala ka pa rin diskarte. At ikaw din, Jessa. Di ka pa rin nagbabago. Mahilig ka pa rin magmarunong. Stop the car! Uy, cellphone mo. Nahulog sa jeep. Nahulog yung cellphone ko. Sure ka, nasa gitna tayo ng EDSA. Kukunin mo pa yung cellphone mo?
doon na lang pala sa kabilang kanto. Yung cellphone mo, kunin mo. Magmumura pa ako. Ay, nako, pero itong mga mamaru, ang dami talagang mga ganto. Ayan, legit yan. Ang inspiration nito yung ate ko. Oh. Shout out si Ate Grace. Alam mo yung ako yung nagda-drive, Oh. tapos siya yung magbubusina. Yung nasa driver, ako yung nasa driver seat. Oh, siya yung sa passenger. Aabot niya yung kamay niya, nag-aaway talaga. Ba't ka ba nakikialam? Ay, nako, yung kapatid ko, Oh. hindi rin siya bumubusina. Feeling niya kasi bastos daw. Pag bumubusina. Pero hindi naman nilagay yan dyan para hindi gamitin, di ba? Legit yan. So, ayun, minsan ako na rin nagsasabi sa akin, bumisina ka kaya? Ay, Pag mga ganyan, feeling mo masyado kang grounded sa sarili mo. Hindi mo alam toxic ka Kaya na. nga eh. Totoo yun. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at may gusto ka pang idagdag na mga klase ng mga toxic na pasahero, i-shout out. ACS Manufacturing Corporation. Naputo. The radio